Saudara mga kabatad, ni kasal pandayanan, ini pong anak lapad iya so anang Poitonyo, mag-aral laki ni Minalin Academy, lalam ning kumbento. During recess of free time, yaso ng Poitonyo, mumukyat laging kampanaryo, tipala, at manalukit lagi ang tuktok na ning patsa na ning pisamba, dumluka rin niya ito Santa Monica. Punang kaya lang atwa, talang lagay ng estatwa ng Santa Monica at mag-wish na. Kitang ng Tonyo ang ason. Ason namin wish mo. Secret na ason. Yason naman yung may utang. O ikatonyo, namin wish mo ang Santa Monica. Balong ason, yung wish mo ang Santa Monica, sana utang mayari katang college. May katuluyan ka ta. Nang pamanyap yan mo. Kaya nakanta pa mo, isipan mo na ita. Pero may pagtuto, yung karelang wish. Inyang mayari lang college. May katuluyan niya iyason, ang Poitonyo. At may kalimalang anak. Minunayang may kay Tonyo. At minsan pigdala na akong tilapia na son. At nga nang may kwento. Among ana, amimiss kay Tonyo, ang asawa ko. Hala ko nga sabi kayo, as nanay kagana ka, potang magsabi-sabi ko, potang kakatak na akong kakatak, uling pagsilosan ko rin babaeng ligid-ligid kaya, manahimik yaro ko, kaula na ako, at sabya na ka na ako, sweetheart, kaya kako for life, kaya kami kagana ka, pangako ko, maging mayap mong asawa at malugod na tatang karen anak na. Amimiss ko ita mo, putang mapali ko buntok, sabya na ka na ako, sweetheart, kaya kapay-pali buntok, putang mitas ka presyon. Malungwa mo, yan ako may nakit pang lalaking kalupa ng Tonyo. At yan yung adwa ko nga nakadalaga, tutwa na lang, kaya pamisang makisawa, uling manenaya lang anong lalaki, kaugali ng tatangga. At sabi ko karela, makisawa na kayo, uling na kayo manakit, kalupa ng tatangga. Putang mapali ang buntok, yason, marimlane magbuntok, Itonyo. Bisad-sad na rin ang may asawa. Maluyo, may ito ka rin sangkap, ning biya na rin may asawa, itang period of adjustment. At nung minsan ay daiwasan, ingila, may bubungil lang. Nung minsan may papatela nilang word war, king metong at metong. At sana yung pati, daring may asawa, ay mumuli king patayan, ang pong pamikawani. Siguro dimdam yun itang balita, niyang August, kaya ni King Angeles, at inlangin kita meto nga babae, kilog na ning hotel, putod siya buntok. Huling pinutot niya buntok ning kayang boyfriend. Huling atin niyang aliwang boyfriend. Kinseros ning lalaki, delane hotel ning kayang girlfriend. Karas ka rin petene, pinutot niya pabuntok. At yung may asawa, kaya naging kaya katamang meto nga baryo, niyang nilabasan na New Year. May patelang may asawa, selos ng lalaki king asawa na. Huling isipan natin niyang aliwang lalaki. Berila ng asawa na pilog ng kwarto. At kaya rin ang berila ng asawa na. Berila niya naman ing sarili na. Metelang atwa king kwarto. Kakatuping anak. Mami, Daddy, buklat siyang pasbol. Happy New Year. Niyang siranding pasbol. Pareho lang meterin may asawa. Kilog na ng kwarto. Yan pong gospel reading tamong ini. Nung buryana mo sa Jose, pwede na yung papatay Maria, king pasibas king bato. Malupit siya, king batas na rin Israelita, kareng babaeng makipangalugod, king Eda asawa. At ilang pitang wanan kasal, ni Maria po Jose, hindi sa public knowledge na ilan, o nang bayo lang pa ikaw miyabe, may yakiting kakagliyang at lumbulan ni Maria.
Nung ika'y lalaki, naming gawan mo. Siguro, panampalingan may Maria, kaladkaran may kingdalan, ulintikla na nakabuntok, may pinteho ka, balo da rin tao, ikayo na. Pero oy ni Maria kakagliya, eko pa man miyabe, at ala pa mang milyari kaya kayo. Masakit indela na ng San Jose. Dapat, San Jose, margulyang aral kaya katamungan in times of crisis management. Nung ating business management, how to handle and manage your business, ngayon natin mo namang ausandang crisis management. How do we manage crisis in our relationships? Uling relasyon na rin may asawa, yung relasyon tamo, dadalang krisis ng minsan. And St. Joseph teaches us some lessons how to manage our crisis in relationship. So makanano na hinandel St. Joseph in krisis na king relasyon na king Maria. Hinalandang matinding crisis. May nahimik yan San Jose. May nahimik yan. Eneburin misalbag ka marinayan ni Maria. Binalak na niya mong kawanyang lihim. May nalangin niya San Jose. May konsulta niya kinapong Ginoo. At kimpaninap, balo na yung katutuan. Tinalakad siya. Inuli na yung Maria bilang asawa na at sinduna in karilang pangarap. Balibobo na din may asawa at ilang problema, masakit siyang patahimikan ng metong karela. Manahimik ka. Listen to your heart, not to what other people say. Listen to your love. Yumin kawan niya ng asawa mo. Are you willing to give it all up and let's call it quits? Kaya rin yung mga sakripisyo yu. Agyumong ipasura yung lugod yu in metong at metong. Can you make it? Can you waste your relationship? Makanyang muita. Agyumong ipasura in malbat yung pamiyabe at masayang pamiyabe. Manahimik ka. Listen to your heart and recall to your mind all the beautiful memories. Apiyabe yung asawa yun. Ating kayong piyabe. Are you willing to waste it all? Kalimban mo na yung bilabas yung massage sa yung araw together. At yung kalimban nita, ali. E mo pwedeng takasan ng masayang aldoyo ng asawa mo. Ulinin kaya kang katandanan ng pong memory. The memory of your heart. The beautiful memories of your being together. Manahimik ka. Pagramdaman may puso mo. Ganakan mo itang masayang aldoyo ng may asawa yun. Ning pamiyabe yung bilang may asawa. At eka makiramdam ka rin aliwan tao. Listen to your heart and recall to your minds all the beautiful memories you have had together. Kinpiling ng asawa mo. And are you willing to waste that and throw it all away? Kakadwa, may sasalbag ka marinayan in asawa mo. Do not resort to black propaganda. Baliyo nung may pati kayong may asawa, sana agyang imamu, agyang dek kapatad mo, dabalo. Ikayo mong atwa. Settle it between yourself. May sisira ng asawa mo. Bakit? Uling midamela ka marinayan din anak mo. Makalunos na rin anak mo, nung balo na rin sa blang tao, ing pati yung may asawa. Midamela ing kamarinayan yun. Baliyo, di kong kakilala, may pagdimanda laking korte. Ding anak, mamitok na nyo na yan, ikami lulto makarine, tarentaw. Uling dela yung korte, ing kera yung pati, bilang may asawa. May sasalbag kamarinayan ng asawa mo. Uling midami lang kamarinayan ding anak mo. Putang may patera yung may asawa, give yourself a break. At kung kakilala may asawa, may patela. May point babae,
migpaalam king asawa na 3 days alive. Penin ko ning lalaki. Nung kaluguran ako pang mami yung magbalik yan. Dinan kiyang oras para misip. Sometimes we need space in our life. Sometimes we need a break so we can think better. After 3 days, magbalik yung babae. Yung nawabata na yung anak na. Ang kaluguran ay papalang asawa na. May dalala mo king kamwa at kasbuning palibon ko. Give yourself a break. Kaya sa akin may pateka yung misakalan ko bata. Dengan liwang lalaki mas kulit na paitang makula sa guli. May papatulan ng asawa mo. Nung apiyay metong magyelo yung metong. Magparimla ka pa buntok. Sometimes it pays and it is beneficial to go away for a little while. Go to a place. Karimbarkada mo. Muli ka pa kaya kayo. Dapat siya minuling anak mo, malamang lamang atin lang war, ning karelang asawa, magparimlaya buntok. After that, usukan mo yung anak mo, o itong, balikan mo yung asawa mo. Siguro, may dala kayong impali ng buntok, balikan mo. Gusto na yung adungaldo para kera, pero po tang ready na kabalikan mo yung asawa mo, makalulus na rin ang anak mo. O po yung magparimla ko buntok. Kaya po rin patulan ng asawa ko, bota pa na sakit ke. Niya may po ko sa uling, magparimla ko mo buntok. At binalak ng Jose yung kawanyanan niya mong lihim. Sometimes a temporary separation in a relationship makes the heart grow fonder. Nung minsan kayo may asawa, dodo, may bubungil kayo. Pero pag siya tayo bro din asawa, may bakasyon niya, amin mismo yung pamibungil yun. At yung makanyan mo, pantunan mo yung asawa mo. Yan po ang may bakasyon niya. Kanita mo realize. Absence makes the heart grow fonder. Maswerte ka nung may bakasyon niya yung asawa mo. Pero malas mo nung may yung asawa mo. Yan yung magbalik kaya ka. Nung may yung asawa mo, bang magparimlaya mo ito? Well and good. At yung kapang pag-asang balikan na ka. Pero ba't siya may yung asawa mo, makalunos ka. Ala naman kaya bang matutod